Guys, meron tayo 3 tali ng sitaw. Yan. Ito po. Then, black pepper tsaka asin. Isang pirasong sibuyas. 4 tablespoon ng all-purpose flour. Tsaka guys, 2 itlog. Ngayon guys, umpisahan na natin hiwain yung sitaw. Hiwain lang natin guys, ng ganyan lang siya kaliliit. Guys, batiin na natin yung itlog. Guys, ihalo na natin yung asin. Tsaka yung paminta. Guys, ganyan lang po kalalaki yung paghiwa. Kung ayaw nyo nga pala ng ganyan, pwede pong ganito kalalaki. Pwede pong mas maliit. Guys, mapainit na tayo ng mantika sa ating cooking pan. Paggulo na guys yung mantika, lagay na natin yung ating sitaw. Pag ganyan na yung kulay niya, pag medyo luto na. Medyo luto na yun guys. Okay na yan guys, hahangulin na natin. Pwede natin siyang lagyan ng 1 tablespoon ng oyster sauce. Optional lang to guys, pwede nyo lagyan, pwede hindi. Isang mixing bowl guys, lagyan na natin yung ating sitaw. Lagay na rin natin itong itlog. Haluin lang natin. Haluin lang natin guys hanggang ma-coat ng itlog yung sitaw. And ihalo na natin yung harina, 4 tablespoon. Haluin nyo lang guys ng mabuti para walang matirang buong harina. Yan na siya guys. Pag nahalo nyo ng mabuti, prito na natin.
tayo ng sausawan. Optional lang din po ito. Maglagay po tayo ng 1/4 po sa cup na suka. 1/4 sa cup din na tubig. Lagay natin guys yung 1 pieces onion chop. Guys, maglagay tayo ng 1/4 teaspoon na asin. Maglagay din tayo ng 1/4 teaspoon na black pepper or paminta. Optional lang din po ito. Pwede po natin lagyan ng siling green or red pepper na red o kaya green. Pwede natin lagyan ng siling sausawan. Pwede rin hindi. At guys, lagyan natin ng ketchup para mas attractive yung kulay niya. Pwede nyo pong lagyan, pwede rin hindi. So ako gusto kong lagyan. Pwede naman guys na ketchup lang po. At ayan na po yung ating sausawan. Guys, pwedeng ketchup lang yung inyong sausawan. Pwede rin naman gumawa kayo ng ganyan. At ayan na nga guys ang ating tortang sitaw. Nakagawa tayo guys ng 6 na bilog ng ating